No choice. No choice. Ay! Hello. Hello. Video. Sali ka, dito ka na. Boss, tara na boss. Boss. Dali, baba ka na. Try ko nga to. Basic. Woo! Wala nga yun. Gusto yan. Ulan niya ako. Sisipin mo ang lalim dyan. Ay, taga-dagat talaga oh. Ang video mo sa ilalim ng tubig. Okay. Ay, wala na yung lamig. Para pa Parang biglang-bigla ka. Oo, sa PSA. Aray? Ang labig. Ang labig. Tapasin daw kanina dito. 1, 2, 3. Ang galing mo picture ha. Hello po dito sa camera. Hello po daw. Ate Bane, Ate Lucy. Jin. Sir Phil. Jen. Ang labig. Lamig nga talaga. Ay, hello po. Sir Philip, pahawak sandali. Sabay. Hindi ako makatangat eh. Hindi, nire-record ko kasi. Sige. Yan, okay na. Okay, 10. Congratulations! Congratulations! Ang bilis ko ng utang! Ako tagal ko ng utang.
Kaway kayo, kaway, kaway, kaway. Kaway, kaway. Kaway. Wala, hindi ko papasin. Hindi yung istorya dito. Kaway. Ha?